Tropa Jud! Oh. Both! Kasi lang again! Uy, Diyos ko. Hello, what's up? Welcome back to my channel! Kamusta naman kayo ngayon? Okay ba kayo dyan? So, sa mga bagong dito, my name's Elisha Carlal. And sa mga hindi naman bago, welcome back to my channel. Thank you so much for watching again. So, may bago naman tayong mga pakulo ngayon. Pero bago yan, bago ko sasabihin yung mga pakulo ko, i-introduce ko muna yung aking special guest. Siyempre, dito nauubusan ng special guest dito, guys. So, without further ado, let's introduce our first and one and only guest, Mr. Clint Castro! Hi! Kilala siya sa YouTube world bilang Clint the Bitch. Wait lang, mag-Tagalog din, mag-Bisaya. Halo na lang. Halo, sige. So, ngayon, hindi nakakaintindi ng Bisaya dyan. Kayo na mag-adjust. So, ang gagawin namin ngayon is bagong-bago to, guys. Promise. Grabe, parang kami naka-invent. 1, 2, 3, go! Ang gagawin namin is gumawa kami ng list of names ng mga boylets. Mga boylets namin. Hindi, Mga dream boylets. Mga dream boys and mga kakilala lang rin namin na boys. So, halo-halo siya. May mga artista, may mga YouTuber, may mga friends lang talaga namin na common friends namin dalawa. And then, bugbunot kami sa mahiwagang jar. Sure. Nandito yung mga, guys. magpapahirap sa aming buhay. At the same time, magpapasaya. Disclaimer lang, joke-joke lang ni ha, kanang para lang namin mabutang diri sa YouTube. Hindi naman ibig sabihin na jojowahin yung ano namin, pipiliin namin kasi yun na talaga yun. Like, no, parang ano lang. Kumbaga, jowable type lang siya Jowable, ba? yung ganun. Pero, may twist. Siyempre, hindi kami mawawala ng twist. Saan na yun? Kung meron kami mahiwagang jar, meron kaming mahiwagang bote. Uy, no to plastic. So, recycle natin. Gawin, kasi... Hindi na siya single use. Oh, hindi na Nagamit siya man natin single siya. use. Kasi gagamitin namin siya sa video na to. Kasi bawal ang plastic ngayon. Honest dapat ka. Honest dapat tayo. Yes, ha? honest dapat. Yan. So, jojowahin. Kasi, isa ay ganyan. Kung gusto nyo talagang jowahin, ganun. Jowa! Kung gusto nyo talagang jowahin yung isang tao, handa kayong masaktan. True! Ito kasi, dapat reminder na pag jojowahin mo, gamitin mo na yung utak mo bago ka mag-ano. Hashtag relate. Guys, kung interesado kayo kung malaman kung sinong nasa loob ng mahiwagang jar na ito, just keep on watching. Bato, pick. Buisit ha. Pinakulbaan ko, kaya baka i-bash ako ng mga may girlfriend Uy, walang dito. Uy, no seriousness here. Seriousness. Si Miggy. Amiga. Yan wala. Hit me, baby, man. 1, 2, 3, go! Asa ka? Yes, gawin ni Miggy, guys. Bakit? Bakit mo siya Oh i-jowa? my gosh. Kasi nakita, idol ko din kasi masyado si Ray Hermar. Like, she's... Tapos yun, na-discover ko si Miggy sa kanya. Tapos yun, ay, grabe, kagwapo, guys. No, swerte kayo si... Swerte jud ayo si Ray. Ganun. Diba? Pero, murag dili na dyan sila magbulag kay... Sila. Oh, jud. stay strong sila, Parang no? bagay kay si Ray o Miggy lang. Mara si Miggy, para na jud kay Ray. Pero, guys, diba? Ako po, kay... Hot man good ang guy pag may tattoo for me. Kanang dagdag okay appeal lang. ba? Kanang gwapo jud siya. Jowable, promise. Ang aura man good ni Miggy kay murag bad boy type good. So, gusto ko na mga Tingnan ganyan. yung mga bad boy. Yes! Handa ka bang masaktan para kay Miggy? Handa ako masaktan para kay Miggy at kay Ray. Medyo mas masakit yung akin, guys. Masakit Ikaw na, uy. yun. Na, di na ako tanan na butang mo. Okay. Isa na! Ready? Okay guys, ang next ay si Empoy! Buisit na. Okay, ready na. Ito na agad. Stop ko na tong is challenge. Parang busy ako mag-ano. Busy ako today. Patanaw daw tong list. Ganun murag may hahaman to. Pero teacher. Sorry, Empoy. Hindi ko man alam apelyido niya. Si Hahaha na lang. Sabi lang, Empoy, nila-expect ha? na dyan ni mo habang ginatype ni mo na magtuto. Tropa.
boy, this is for you. No need At to least- explain na. Kailangan alam na Ay, yan. at least tropa tayo, pang swerte tropa mo. lang. Di, tropa magod siya kay lingaw siya na tao ba? So, ganahan ko nga ng tropa Maswerte na. ni Empoy, matropa ta niya. Oo. Abi pa lang. Kami pa lang kita ang swerte kay Empoy. Next! Mabash na Bastos diri. ha. Si, favorite mo to. Marco! Marco. Eh. Gumabaw. Sige, Marco gumabaw. 1, 2, 3, go. Go. Ano mo nga na Tropa tropa? lang. Ay, dili lang siya bet uyab, pero murag tropa, murag kuya-kuya, murag kaya niya akong protektahan. So, Hati tropa magod lang. si Marco. So, I do Jing Marco! Dahil tropa lang akin at jowa sa kanya. Nakalimutan ko na kay. May ganito siyang parusa. Pila ko duha na kay. Kaduha naman ko nag-jowa. Sige. Sige, sige. Mga biglaang twist. Mga biglaang twist, no? So, kasi kadalawa na siya, so... Ay, Times- apat na. So, next I see... Cardo, Cardo. Dalisay. Uy, girl! 1, 2, 3, go. Busy kasi Tropa! kami. Parang Matangkad. sobrang busy ni Coco Martin sa ang probinsyano. Oh, So, wala na siyang siyang time time sa para sa atin. akin. So, tropa lang tayo. Kasi, Ganon din. baka busy siya, patay-patay ng tao. Patay niya mga bad guys. So, takot ako sa mga patay-patay guys. So, Buhay-buhay lang huwag tayo. natin pahirapan yung sarili natin. Kinsa man ni Ish, buwis. Oy, by the way guys, yung mga nandito kasi surprise, nagbigay ako ng list, nagbigay din siya ng list, so surprise tong lahat ng nandito. Okay. Daniel Padilla. Papakasalan ko na po, promise. Walang Walang marriage. kasal, marriage. Guys! Jojowain. DJ, eh. Aasawahin, kapatid mo. aasawahin. So, dahil jojowain. Wala ang dulo. Ang sakit ba yung dulo, ha? Uy, ikaw tatlo na! Oh my God, Daniel Padilla. I'm a Katniel fan since growing up days, you know. Hello sa mga Me Katniel too. fans dyan! Ano karon fan pa jud ka sa kanya? Super. Pero, though crush ko masyado si Daniel Padilla, parang para lang din siya kay Catherine. Kunwari kami na lang yung cut 3. Ay, Jowa bells. Next is, di ba mabasa? Si Bretman Rock. Buta og picture dire, ha? Oh. Bretman. Kailangan magka-crush kay Bretman na babae. Ah, sige. Basta di ikaw, one of them ka. Sige. So, Bretman Rock. 1, 2, 3. Tropa lang din. Grabe. Parang, gina-watch ko talaga ang videos niya dito sa YouTube always. And grabe siya ka-fun. True. Parang lingaw siya kasama. So, Bretman, text me. PM is the key. Siya yung inspiration na bakit ako ga-vlog. Kasi, you know, Ah, nice. bitch. Clint the bitch. Yes. So, Bretman Rock. Subscribe to my channel. Mimi. Ano na si Mimi? Yeah. Pero ako wala na joke yung maisip. 1, 2, 3, go. Tropa. Dapat jojoy ang mga ganyan. Jeremy. Oh, kay lingaw man pud si Mimi. Yeah, super. Ganon kayo ko itong magsabay sila ni Heart. Kay No, swerte na niya, no? Promise. Palangga kayo siya sa mga artista. Baka naman dyan. Mga naman heart. So ito, classmate namin. Si Fabi. Fabi. Anas ha, bawal ang sinungaling dito. Sige. Sige, 1, 2, 3, go. Tropa no, si Oo. Fabi. Kaya mo na siya kuya. Kuya, ano. Kuya lang. Parang si Marco, na kaya kang protektahan, ganun. Pero yung kuya naman, Kuya lang. medyo pag nanash. Incest yun, girl! Pero bitaw, Fabi, kay tropa, kay close man niya siguro sa room. Ano lang, Not Fabi, sure. close ta. Fabi, comment down below kung Comment close sa with below mo kung siya. close jud ta. Okay, Okay, next. next. Kakul ba? Ano iyang mga list? Oy! Next! Wisit man yung anong Willie Revilla, man. 1, 2, 3, go. Ay. Tropa. Jowa, di mo siya. Tropa. Jowa, oy, kailangan kwarta. True. Jowa na lang pala. Jowa na lang. Kailangan pa kami Kailangan po kami. Resist. Sir Willie. Ayaw naman yung Pa-jacket jacket. naman dyan. Oh, jacket. 10,000! 10,000 kayo! Dili, Jude. Tropa lang. Uy, dapat makaka-age na ito mga ijowa. Oh my God. Sugar daddy.
Kasi tawag, child abuse na siya ha. Sige, okay, tropa. Tropa. Pwede man po makuha ng kwarta ang tropa. Kaya pala nauubos yung pera sa wallet Uy, ko. sorry. Oh my Pala God. yun. Ay, wala pala taga akong pera sa wallet. Sige na, ay. Really? Na Willie ha, ikaw na. Uy. Timing po doon. Mga listahan mo. Uy, ano mga. Wala dyan ka i-jowa, dira. Visit ha. So, next is si James. Sinong James? James na girlfriend, na boyfriend ni Chan. James, na boyfriend ng barkada ko. Ngano na ko siya i-jowa, girl. Chan, alam So, na. James Angulo. Picture here. Yung pinakagwapo na picture dito. Sige, James Angulo. 1, 2, 3. Tropa lang. Tropa din. Kasi ko nagsapi si Jam sa akin. Oh, parang Jowa? jowa. Si Jam yun. Si Nagsapi Jam. siya sa akin. Pero yung clean Pero yung the clean na beach. kay- ganito lang. Tropa. Pero- So, tropa, James Angulo. Kay friends aga kami. Isa pa, barkada ko yung Uyab niya. My God, clean. My God, gaso eh. Ano ko, sumbagan dyan ka ni Chan. Volleyball player pa naman yun. Donnie Pangilinan, next. Ay, What? wait lang. Anong next? Next is si Donnie Pangilinan. Ano yung gingon? Donnie Pangilinan, Next. Wow! Guwapa! Guwapa. 1, 2, 3, go. Jowa! Ay! Huy! Pag sure! Bakit jowa? Kasi gusto ko talaga sa guy yung mga family-oriented. And grabe ba ako family-oriented? Uy! Gaya-gaya! Gusto ko rin ng family-oriented. Yeah, grabe. Then super kanang religious. True. Then wala, tangkad siya, basketball player, you know. Uy, jowa, Donnie. Char! Oh, jowa. Ay! Ay, tulo. Ito na lang. Kaanes na video na to, eh. Next. RB. So, friend po namin to siya, guys. RB Hefte! Lain man ni Jowa ang barkad. Merong iba dyan. Yung jowa Mercada. Baka ikaw yun. So, RB Hefte, Roger Baldwin. 1, 2, 3. Both. Pwede both. NFI! NFI! Both. Ako, Kaya pang tropa man good siya. Tapos pwede po siya i-jowa kay butan ba si RB. No. Alam nyo Tringy. guys, kapag cross kami ng street, siya dyan dapat ang nasa side ng Oo. car. Kay, Gentleman. ganyan siya Yan ba yung mga ka-protective. So, Jowa. jowa siya, pero for me, kay tropa lang talaga. Tropa na lang talaga. Kasi, Tropa na lang talaga. indecisive, uy. Kami dito. Next is Bill Matthew. Ano ang pinedo ni Bill? Valenzuela. Valenzuela. Walang tropa. Jowa. Wait lang! 1, 2, 3, go. Jowa. Hindi mo Uy! na ma-explain. Ikaw. Ako kay before Jud mi nagtropa kay crush na ako siya grade 7. Sila ang mas una naging friends. Jowa. Kasi same Hi, sila, Matt. kung saan sila galing. Ako kay jowa kay... Ang buwan. Hindi, okay, kay Bitaw. Kay yung first na, yung hindi ko pa close si Bill, kay... Naging crush ko siya, yung pogian good, yan nun. Daw na nga Kaya, na. grabe, Bill, bayari mi ha. Bayari jud mi. Kanang, butan siya, na bad boy looking. Ano, di ba? Ano mo daw yung mga type? type? Back and Pero, then. tropa jud me. Or, Kami kung din. tinood. Both. Gusto lang again! And FI! Pero, Both. ngayon, jowa na lang sa video Jowa na lang. Sa video lang, bitaw. Sa video lang ha. Kalimutan na tropa. Kalimutan na rin yung mabil. Nakalimang jowa na siya. 5 na din. Too much. 1, 2, 3. Baka, single ako dito. Single. Kalimutan nga. Kalimutan na may ano, Joke jowa. lang ito dito. Kunwari, single kami sa video na to. Ganun. Kami na maluyab. Feelers ah. Owen. Owen Caldea. Classmate din namin. Oh. Dapat Tropa kilalanin niyo yung mga friends namin para makarelate kayo sa video mo. I-search nyo man na bago kayo mag-continue. Owen Caldea! Both! Tropa na me, pero Tropa ay, sila. ano mang good, Originally. kanang tawag dito. Kanang jowa-ball siya na type na person ba? Ako kaya I don't see him as jowa-ball. Parang gwapo si Owen ha, don't get me wrong. Pero kanang silent type. Pero mabait super si Owen. Ayoko nung mabait masyado, yun pala.
Pero good thing, good. Pero ay, hindi ko lang type, personally. So, tropa. Alin na- Okay, my God. My God. Alam ko na. The legend! Alam ko na kung ano dito. My God, next Dapat na magkatawa the legend. The father of balance. Dota Master. Mr. Adi Taupa. 1, 2, 3, Uy, go! wait lang. Wala siya pag-dota tropa. Jud. Kay katong nag-quiz mi sa Biochem Lec, Oh. katong sa long quiz good, Mm. ang ma-answer dapat kay mga katong Tysin, Leusin, Oh, mga ano. Tapos, di pa balhin man na siya ni ma'am sa atubangan. Di balhin din. Tapos nakakita pa man na siya answer ni Andrea na may in good sa last. So, ginauna-una na daw niya na, okay, mga in ang last. Wala ba siya nag-study? So, yung mga gipang answer kay Mandarin, Listerin. Ano man, Legend talaga. Draw pa lang dyan ka. Dapat yung mga ganong... Adi, anong mga hindi ko na ganong- ma-offend dito. Mga ganong ano kay pang tropa lang. Pero may lingaw-lingaw naman sa tropa. Pero baka pag, sakit yung ulo ko. Parang, jojowain ko si Adi, baka, sakit sa ulo. No? Pero, as a tropa, Lingaw grabe. Insa mo na. Agay. Kita na. Scene of the crime, operatives. Kita na. Mr. Gaza Belgas. Ay, parang ayoko na mag-feel. Stop na natin to ish. Basta yung next video na ipapakita namin kay Clint na channel kasi related siya kay Mr. Gus Abelgas. So, panoorin niyo yung video namin kay Feel lang kabalo ko sa question. Sino masala? Ha? Tawang tayo, tawang tawa. Happy. So, ready na. Oh my God! Ready na ako maging tropa siya. Ready na ako maging tropa. Like, hindi 50-50. Straight 100% tropa. Tropa, Jude! Ayoko maging ayoko makasuha ng Atik siya. lang. Ish, bagay talaga Ish, Jo. Tropa lang talaga. Parang busy ako that time. Kahit tropa kami, busy talaga ako. No comment. Kayo na pong bahala mag-interpret ng mga tawa. Hindi siya. Oh my God! Mr. Gus Abelgas, my idol. Saka. Ito ka babae tayo dito. Enrica Hill. Okay. Joa. Ay, tropa lang. Juicy. Tropa lang. Guwapa. Promise na hiya si Liza. Liza. Ano na di ang mag-reject kay Liza? Diyos ka, Lord! So, Jowa. tropa lang. Kay kuan man good. Crush namin si Enrique like before. Tapos, pumunta kami ng Abriza Mall. Kaya nandun man si Enrique no, nag-concert siya. Tapos ang concert. Tapos na yung parang meet and greet. So, gihabol namin si Enrique. Yung kung saan ko siya pupunta. Gihabol namin siya hanggang sa parking lot. Enrique! Ganun. Suro niya may gipansin. Ay, Hindi parang, niya baka stress lang talaga siya that. Ang friends ko good kay nahulugan sila kana ganing pag-barricade good na. Naipit na ilang mga tiil sa barricade kaya kanang pangbaba good sa yung oo, artista oo. ordinary. So naipit yung paan ng friends ko. Hindi niya pa rin kami gipansin. So tropa na Yawa pa lang. rin. Di parang cool man din siya. But, hati siya, hati. Jowa ka pa rin, oh. Jowa ha. Buisit na pala na 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Okay. Okay, next is si Tyron Tsai. You know Tyron Tsai? Sai, Tsai. Sai. Hindi, uy. Sai good. Di ba Kai, siya, Sai. Sunshine. Tyron na lang. Tyron! Classmate namin, si Tyron. So, 1, 2, 3, go. Ay, wow ha? Kasi, super smart ni Tyron. Like, siyang top 1 sa batch char. Assume na. Top 1 sa batch namin. Kasi hindi ko kaya ng ganong level na jowa. So, tropa lang. Singkit mang good. Natangkad pa, Jude. So, Tyron! Tropa tayo. Baka naman ta. 9! 1, 2, yan. 3, 4, 5, 7, 8. Nagreklamo. Ronnie, oh my God. What? Ronnie Alonte! 1, 2, 3.
Woo! Grabe. Grabe, hottie. Crush na crush ko talaga siya. Let my lip bite speak. Dugo lang. So, Ronnie, no need to explain. Ben! Okay lang, Julie. Okay lang. Kay Ronnie, go lang. Ben na yan? Ota na. 8. Baka masaktan para kay Ronnie. Yes. Kinsa man na. Julius Mabini! My baby! 1, 2, 3, go. Siyempre! Parang ijowa na ko siya ish. Okay lang. Jowa ba naman siya? Both na lang. Isa lang lang. Jowa, kagihatod niya ako sa balay. Kasi ba? No, jowa mo siya. Ako, jowa ko talaga siya. Jowa niya talaga. Okay, so, Tantan Mabini is my boyfriend. Kita niyo naman sa mga past vlogs. Buutan man good siya, like, imagine ha, hinatid niya ako sa bahay namin, nakalayo-layo ng bahay namin kasi nagulan daw. Gusto ko na mga ganyan yung mga concern. Grabe ang effort Mga ng caring. taong ito. Ito siya. Grabe ang effort na nabibigay niya sa akin. He's the sunshine to my life. Ilan mo ka years? Mag 3. Basta, mga 2 years something. Sana all. Dahil mas matag para sa'yo agay! Handa pala ha, pues! Sa dalhin, kinsa ni? Seth Fidelin, yung partner ko ni Blight sa Si Kadenang Blight? Ginto. Andrea Brillantes! Si Seth! Wala ba kayong TV? Ano pangalan niya sa Kadenang Ginto? Makoy. Si McCoy. Tropa lang, uy. Bata pa ka, are you? Ay, bata pa ba na siya? No change. How old siya? Ano? Mga 15. Crush ko siya. Parang ko siya si Daniel Padilla na type. Ay, oo, no. No. Gawin siya mag-acting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 18 lang pa yung choices. Bakit 29? Last! Definitely last! Jake Cuenca! Kanang bata jud ko, siya akong pinaka-crush. Kaya na maganda yung mga kay Nikki Hillgood na mga boys. Kanang magawas og asap ng mga naka-brace lang. Anong tropa? Boy! Ano Crush na ako boy? siya. Boy? I-both na lang lagi. Ayoko kay sakit na. Pero bitaw, tropa lang. Ay, ako na mag-sit. Jowa! Para kay Jake. Okay! Done! So, thank you guys for watching. I hope you guys enjoyed this video. Sana tumawa rin kayo. Like, ganun kagrabe nung pagtawa namin. Kahit yung iba, hindi nyo kilala. Kilala ninyo. I-search nyo sa Facebook. May Facebook yan sila lahat. Yung iba naman, super famous na. So, I'm sure kilala nyo na. Guys, I hope you enjoyed this video. And if you do, please give it a thumbs up. And kung gusto nyo pa makita more of my videos, please click the subscribe button down below. And please, if you want to suggest anything, comment down below kung anong gusto nyo sabihin. Please do subscribe to my friend's channel. It's Clint the Bitch! Tingnan nyo din yung video niya sa channel niya. Kami pa rin yung dalawa. So, sana hindi kayo masawa sa mga mukha namin. So, yun. That is it for this video. I hope you guys like it. And see you again on my next video. Bye!